Ito na yung in-order ko sa Shopee. Buksan na natin. So, sa nakikita nyo, ang ganda ng quality. Mura at maganda. Dito po yung paghinga natin. May bola po na cover sa butas upang hindi ito mapasukan ng tubig. Ito po yung deliver time. Yan po ang drain. Diyan po tayo bubuga pag may tubig. Ito yung hangin sa snorkel natin. So, tingnan natin yung goggle natin. Tara! Hello guys! Ito na yung na-order ko sa Shopee. Ito ay snorkeling. So, bubuksan ko na. Ito ay nagkakahalaga ng 490. So, as you can see, black siya. Ang ganda, di ba? Ito ay black. 490 lang ito. Then, oops. Ang ganda. Kulay black. So, isa na natin. Kung may damage. So, naka-tempered glass yung glass niya. May GoPro mount ito. Tanggalin ko? May screw. So, ito yung screw niya. In case mawala yung screw, may reserve ka dito. So try na natin. Silicone yung ganda, may quality. So tayo. Diba ganda? Ang ganda ng vision at ang ayos ng ating paghinga sa ating snorkel tube. Pag may pumasok na tubig, ibubuga ko lang. So, ang linaw talaga ng vision natin. Kahit nasa malayo ako, kitang-kita ko yung nasa ilalim. At ang ganda pa ng ating snorkel mask. Napakatibay. At ang bilis pa mag-deliver. Nagre-reply sila ng message sa order ng customer.